G-Tecnica rebuilt. Isuzu Elf NPR 85P N700-2 cabin model. Iron Man edition with full chrome accessories from bumper, side mirrors, headlight up to handle. 16 feet insulated closed van powered 4JJ1 for Euros engine. 3 layers of C purlins side railings. Leaf spring, front and rear. Brand new dashboard, brand new stereo, brand new matting, with free jack and maniqueta, and new upholstery. Katanungan lang po ako sa inyo. Ang una-una ko po katanungan ko, ano po experience nyo during sales po? Mabilis naman yung sales nila, saka maganda yung mga truck. So after sales po sir, ano po masasabi? Kapag assist po ng mga sales? Smooth talaga yung yung truck. Ang ano na lang sir, ito na lang po yung katanungan. Ano na lang po mas kumbaga, bakit po dito pa rin po kumbaga, patuloy po kayo susuporta kasi pangatlong unit na ni sir, pangatlong unit na ito, bakit po dito pa rin? Kasi dito ko nakita yung yung truck na hinahanap ko sa komportable ako pagkatulog sa dito. Kahit malayo yung biyahe. Sige sir, sulit naman sir. Thank you po sir.